ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin, ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't bulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento. Kompleto, manalo at magsaya, kasama pang astig na tropa. Papakita buong sa lahat kami ay sama-sama, tagaktak ng pawis, di namin
Okay, so welcome to our first game for today. This is Coach Peter, your first commentator, and we have... I'm Coach JP Diswangko, your analyst. Okay, so for today, we will have the Team Kamaligan versus Team Magarao. Last time, naglaro na po itong Team Kamaligan with a close game against Team Naga. So nakita natin yung mga players nila is very competitive and very athletic. Now, this is the first game for our Team Magarao. Napapansin natin dito, Coach, if you've been following the basketball scene here in Kamsur, makikita natin yung mga former varsity players na ngayon naka-line up for Team Magarao. Yes, tama ka dyan, Coach Pete. Lalo na tong si Arce, nung panahon natin, talaga one of the key players to ng USI, from USI to UNC. And now, he's one of the key players of Magarao. Ayun, so yun, nagsimula na, nag-tip off. Medyo mabagal, wala pang score from both sides. So nakita natin si number 7 Rombaon, no good. Offensive rebound Roy Remolyo. Nag-set up uli sila. And as we can see, yung huling laban ng Kamaligan, hindi naglaro si Santa Maria. Oh, wala yung Santa Maria kasi may laro din siya sa Legazpi, dun sa ABBL. So, ang nangyari, medyo short-handed sila but they were able to find ways to compete with the loaded na Team Naga Cacereños. So, ngayon, babawi sila and hoping that they will get their first win. So, medyo maalat pa rin ngayon. Eto na. Pableo, first two of the ball game. So, ano masasabi mo sa athleticism nitong player na to, si Pableo, Coach JP? Actually, nanood ako ng laro ng Naga eh. And Naga versus Kamaligan. Siguro, first game jitters, sabi ko nga kanina. Yun, so, sabi ko nga, first game jitters yung number 24. Oo, makikita mo yung athleticism nandun eh. Siguro baka kakarating lang nila kaya medyo wala pa sa, sabi nga, wala pa sa hulog. So, tingnan natin ngayon pag nandito na si Santa Maria and to si Pableo nagsama, makikita natin, very exciting sa tingin mo, Coach. Sa tingin ko magiging maganda yung laro, lalo na sa offensive end nila. Kasi itong sa pagka-analyze ko, parehas itong mga offensive players eh. And good addition to sa game ngayon with Santa Maria. Uy, and one. Nagpakita kagad to si Santa Maria with an end one play. He's going to the line for the bonus free throw. So, dito pala, Coach, we would like to thank kay Congressman Zaldico for bringing in Ako Bicol Cup here in Kamsur. Kasi makikita natin, nabibigyan ng opportunity yung mga natin, mga athletes natin, especially dun sa mga medyo malalayo at hindi natin nakikita maglaro. So, nasa-showcase nila yung talent nila, tapos may opportunities, especially dun sa mga bata, baka makapaglaro pa sila ng mga collegiate games, di ba? Oo, Coach Pete, laking tulong talaga to. It will serve as an avenue talaga, at least to discover dun sa mga malalayong lugar, mabigyan ng opportunities yung mga players na hindi nabibigyan ng opportunity. Oo, even our fans mabibigyan ng opportunity na makapanood ng mga quality ball games. Yes, totoo yan. Hindi na nila kailangan pumunta dito. Kailangan na nila may may wifi. Makakapanood na sila sa ating live. So, yun, during our conversation, first 2 points ng Team Magarao. So, yun, si Rombaon nakabuslo ng 2 points. And now, defensive rebound, Pabuelo all the way, finger roll. Yes! Nakikita na natin. This is the second basket for Pableo. Ayun na nga, Coach Pete. Mukhang naka-adjust na si Pableo Kobe Bryant for this game. So nakita natin yung nag-attempt na yon si Kenneth Estopase, which if you are watching yung mga collegiate games, si Kenneth Estopase is one of the notable players of Ateneo back in his college days.
Yes, Coach Pete, alam mo yan. Nahandelan mo din yan from Ateneo and even mine, nahandelan din natin yan. And maganda rin yung ipinakita niyang leadership during his time. But I think sana mailabas niya ngayon sa laro ngayon versus Kamaligan. Oo, so nakikita natin, to si Mr. Estopase, hindi lang to pang basketball. Pang pageant pa to. Nanalo, I agree. Oo, Dyan, nanalo Coach to ng pageant dito sa sa Naga. Uy, Pableo, ikaw na naman. Ang sabi nga, Papa. Yan na, Pableo, Lumipad kumakamada. Okay. Nag-double clutch pa sa taas eh. Oo, so makikita natin, medyo napapabayaan si Pableo at talagang tinitake advantage niya yung opportunities na makadrive sa basket. So, nagsesenyas ngayon si one of the referees, si Mr. Gorom na Faking a foul daw. Faking a foul. So, mag-ingat ang mga players ngayon kasi sa focus ng mga referees. Sobrang makikita nila yung yung focus and attention ng mga referees na pang big leagues talaga. So, yan. And para hindi rin masira yung laro ng mga players natin, makita talaga yung laro nila. May pakita nila yung laro talaga nila. So right now it's 9 against 2 for Team Kamaligan. Medyo slow start talaga yung yung Magaraw. Makikita natin, nandun naman yung mga tira, hindi lang talaga nila nako-convert. Yes. Wala talagang pumapasok. But sana later pumasok din. Lalo na yung mga open shots, kailangan they need to convert it. Ayun, plus yan, may offensive rebound na naman sa Kamaligan. They are controlling the pace of the game, partner. So, ano yung sa tingin mo dapat gawin ng Magaraw para makakuha sila ng momentum? I think they need to move the ball more. Kasi medyo hinuhulog nila lagi kay Bautista yung bola eh. Since walang advantage, kasi matatangkad din tong Kamaligan eh. So they need to find ways kung saan sila kukuha ng advantage ngayon laban sa Kamaligan. Oo, so again, nakita mo na naman. Yung Pableo, nag-layup, tapos na offensive rebound pa ni Ignacio and na-convert niya pa. So, kailangan talagang ng stops ng Magaraw. But, they need to run. Oo, they need to run. And right now, nakashoot na yung Bautista. And alam natin tong si Bautista, he was the heart and soul of the UNC Greyhounds back in his college days, partner. Yes, isa sa mga veterano yan. Malakas talaga. And even during our time, may footwork talaga yan. So, mahirap din talagang hulihin kung anong moves na gagawin yan. Oo, kahit sabihin mo nang hindi siya ganun ka tangkad. Athletic. Oo, yung lapad niya, tsaka yung footwork niya is nightmare para sa mga kalaban niya. But before we proceed, di ba? We are live. So, for everyone na nanonood sa atin live, sa Ako Bicol Online TV, and pwede rin kayong mag-follow kay Congressman Zaldico FB page sa Ako Bicol Cup YouTube channel. Mag-subscribe po tayo so that maiparating natin yung kagandahan and yung competitive na laro na meron tayo dito sa Kamsur sa mga iba nating mga kakilala. So please click and subscribe. So ito nga po, itong Ako Bicol Cup Camarines Sur is brought to you by Congressman Zaldico and Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Oh, sorry miss. Wide open yung jump shot na yon. And eto na nga, Santa Maria, no good. Offensive rebound, Santa Maria shoots again. No good again. So, nakita natin kanina, maganda na yung start. Mukhang nakangiti-ngiti pa at hindi pa mainit itong si Santa Maria, Coach JP. Totoo yan, Coach Pete. Alam natin kung paano maglaro tong Santa Maria. So, siguro kinukuha niya pa yung rhythm niya. Medyo nakakatakot to pag second up eh. Oo, baka medyo nagpapa-init-init lang ng konti tapos biglang bubulusok. So bumawi naman siya, naka-steal and then an assist for Santa Maria. Yes. Estopase on the corner. Yes, it's good. So that's his first 3-point of the ball game.
alam natin yung kalidad ng laro ng batang to, and alam natin na hindi lang pang isahang 3 points ang kaya nitong gawin. Yes, totoo yan. Lalo na nung high school days niya, talagang ang arsenal niya una is yung 3-point shooting niya. Oo, so Estopase again with the ball, pumeke-peke. Ayun! 2 straight basket for Kenneth Estopase. So, the pride of Magarao. Ang magandang nangyayari ngayon sa Magarao is nung pinalitan nila si Bautista, bumilis yung laro nila. And dun sila ulit fast break. Ayun na nga, nakashoot si Estopase. Kaya it's a good sign din for now sa Magarao. Oo, kasi coach, it's very important that the coaching staff knows how to adjust pagdating sa laro kasi it could matter yung winning or losing, di ba coach? Ano yung mga dapat na adjustment na nakikita mo dapat as a coach? Ano yung mga dapat telltale signs na dapat mag-adjust ka na? Siguro para sa akin, kapag nakailan ng shoot sa'yo, you need to think yung mga advantage, yung saan tayo nabubutas, kung saan tayo magkakaroon ng advantage. Kasi ako lagi kong sinasabi naman, kapag may hinawakan akong team, pag hindi tayo nakashoot, dapat depensa tayo, hindi rin sila makashoot. It's one of my strategy. Pero sa ngayon, sa Magarao, ang kailangan nilang gawin is kailangan nilang mag-match up sa bilis ng Kamaligan kasi puro mga athletic yung nasa loob eh. Oo, so nakita mo si Relucio with a drive, fortunately nasupalpal, but sobrang dali nilang pasok sa loob. And yes, now, ito na yung sinasabi ng coach, tumakbo na. Yun yung good sign, yung magandang nangyayari talaga ngayon sa Team Magarao. If they will continue that, I think they will have a close game against Kamaligan. Oo, so yung Gonzales with 2 points and another steal. Grabe yung hustle ng Peñas. So Remolyo shoots, no good. Peñas na naman with an offensive rebound. Peñas pa rin with a putback. So medyo na-frustrate ngayon ng players ng Team Kamaligan. Kasi yung mga loose ball nakukuha ng Team Magarao. oo, so makikita natin, bumabawi sila ngayon sa hustle plays. Yes, sa energy. And itong si Peñas nga, kitang-kita mo, nakuha niya pa. May konting dila pang kasama yon bago tumira. Yes, kilala natin yan si Peñas as a players. Isa yan sa mga energetic players nun sa USI, di ba? Oo. And makikita mo, active din siya sa mga ibang liga dito sa Naga City. So, makikita nila yung dito sa Ako Bicol Cup, yung energy and effort nitong ni Peñas. So, right now, it's a 16-13 na game with Kamaligan and still in the lead. Hindi pa mainit yung takbuhan, yung execution. And, so, may factor ba, coach, na like ganito, 9 o'clock in the morning? Pwede bang may factor yan pagdating sa mga starts ng mga player? Sa akin, as a players, hindi siya factor eh. Araw-araw kayo nagpa-practice, may morning practice kayo. So, every time you step in the court, dapat ready ka tumakbo, ready ka ibigay yung lahat mo. Kasi you're born to play. Oo. Yun yung unang gagawin mo eh. So, no excuses dapat tayo na factor yung early in the morning, factor kung ano pa man. Pero, you need to perform. Yes. The winners do it. The losers, they make excuses. Nakita natin, medyo nagtatrapping ngayon yung Kamaligan with a 2-2-1. So, anong advantages, coach, ng isang team pag pag meron silang trapping defense? As Coach Pete, magtatrap ka kapag kailangan mo ng puntos eh. Oo. So, pero I think gusto rin nilang makuha lang momentum ng Kamaligan. Kaya sila nagtatrap right now. Kasi masyadong mabagal na yung pacing nila eh. Oo. Tama. Biglang nakuha nung Magarao yung takbuhan nung the past 4 minutes or so. Ang ganda ng hulog na yon. Alepante, 2 points. Nakita natin yung hulog na yon ni Kevin Relucio na isa rin sa mga notable players sa UNC during his college days. Yes, and naglaro din yan sa Letran nung
bago siya pumunta ng UNC sa Team B. So talagang may pedigree. And before that, Adolfo, naka 3 points na would bring us into a 2016 game. Still leading pa rin itong Kamaligan. Ay, shooting 2. Alepante on the line. First shot. No good. So, meron pa siyang second try. Itong Alepante, Coach Pete, defender players to eh. From Calawag to Camlan. Wow! So, makikita natin na all throughout the land of dito sa Kamsur, the best players, hindi sila nasa isang lugar lang. Talagang nag-spread out yung mga players to give us a good teams that will compete and give us good games. Yes, totoo yan, Coach Pete. Actually, nangyayari na yan dito sa atin. But I think it will give a good competition. Tataas yung level ng competition natin dito. Kasi magagaling na din yung naglalaro. Yes. So, gagaling din yung mga players natin. Yes. So, nakita natin again, nag-implement na naman ng trapping defense nila. So, when it comes to offense naman, Coach, ano yung mga usual schemes or tactics na ginagamit ng mga coaches para ma-break yung yung mga trap or 2-2-1 kanina pinakita nila? Pinaka-basic, may lagay ka lang ng tao sa middle, dun na sentro mo. And one of the cases, if you have an elite guard, magaling magbasa, hindi mo na kailangan ng madaming scheme eh. Yes, true, Coach. Nakita din natin kanina, nagfa-fast break na ulit tong Kamaligan. Basket by Lucio, and right now, si number 6, si Pragoso, is on the line kasi rin siya, tumakbo rin sila ngayon sa sa fast break. Okay, so right now, habang nag-free throw to si Pragoso, we would like to call on our courtside reporter, Miss Cassandra Seton. Cassandra, pasok! Hi, Coach Peter and Coach John Paul. Magandang umaga mga kasurog. This is Cassandra Seton, one of the courtside reporters here in Ako Bicol Cup, Camarines Sur. For the first quarter, mapapansin na nasa adjustment period pa ang Team Magaraw sa pagpakita ng team dynamics at coordination. During the timeout, nagpaalala ang head coach na kailangan nilang maging agresibo sa loob ng hardcourt, dumiskarte at mas palakasin pa ang depensa. That's the recent update from the courtside. Back to the panel. Okay, thank you very much, Cassandra. So, yun nga, Coach, kahit naman sa both side, kailangan talaga nilang pag-iktingin pa yung depensa nila, and yung sa execution din nila, kailangan nilang mag-execute properly para hindi nasasayang yung possessions kasi every possession counts. Yes, totoo yan, Coach Pete. Kailangan gawin ngayon ng Team Magaraw is mag-adjust sila sa 1-2-2 trap ng half-court trap ng Kamaligan. So, kailangan nila mag-adjust, kailangan nila mag-isip ng strategy ngayon kung paano nila mag-break yun. So, makikita natin kasi if you have athletic players, tapos malalaki pa yung wingspan, it's a very, very good opportunity para mag-trap. And yun ang ginagawa ng Kamaligan ngayon with the athleticism and with the length na meron sila. It gives problems ngayon dito sa Magaraw. Though yung mga Magaraw players, magaganda naman ng ball handling, it's very difficult to counter-attack talaga yung length ng kamay ng mga and yung footwork. And isa sa mga dapat mag-click ngayon sa Team Magaraw is yung outside shooting nila. Mahihirapan sila mag-drive since mga athletic nga yung players ng Team Kamaligan. So, they need to convert the outside shot ngayon. Yes, partner. Kanina si Estopase pa lang ang nakashoot and si Rombaon. So, kailangan pa talaga nilang i-explore yung other part ng offense nila, hindi lang yung puro drive lang, 'di ba? Yes, siguro kailangan natin din makita yung actions ngayon kay Coach Ai Arce. Ayan na, pumasok na. Pumasok na si Coach Ai Arce. Yes. Eto si Coach Ai, nung player pa to, ang hirap ditong sa college, ang hirap ditong
lusutan kasi every time magko-crossover ka, tapik ka agad, di ba? Oo. Kevin Taugan with that layup that brings into 24-18 na game. Lamang pa rin ang Kamaligan. In our first quarter, si Pableo with the 6 points and 8 rebounds. And also si Alipante with 5 points. Dito naman for Team Magaraw, sino sa kanila coach yung Kumamada? From Team Magaraw naman, ito naman si Estopase with 5 points and 1 rebound. And si Rombaon. Rombaon with 2 points, 1 rebound, and 1 assist. Coach, napansin mo ba kanina yung high-low offense ni Coach Ayi and si Bautista? Ang ganda nung pagkasil nung Bautista. Parang batang-bata. Totoo yan, Coach Pete. Actually, isa yan sa mga veteranong players. So, alam nila yung basic. Kapag nasa taas yung isa, magsisil ng middle yun naman yung isang big man. Oo. So, makikita natin, hindi lang yung sa skills sa ball handling, but yung technical skills of basketball talaga, maipapamalas nito ni Bautista. And there's a foul. And I think Bautista right now is one of the heart and soul of Magaraw. Yes, Sa Coach. larong, and even sa team nila, iba yung nagagawa ng Bautista eh. Oh, Coach, and makikita mo kasi ito si Bautista, kahit tapos na yung playing years niya sa college, very active to sa lifestyle niya and hindi to nawawala sa kondisyon. And another turnover na naman. Buti na lang nakabalik to at naka-recover to si Kevin Taugan. Yan, Kamaligan basketball pa rin, pero ang maganda dun sa nangyari dun para sa Magaraw is they have stopped the fast break opportunity of Kamaligan. Yes, kasi easy 2 points na naman yun, Coach Pete. And as a coach, ito yung mga napapakamot ka na lang sa ulo pag nakikita mong tinatakbuhan kayo ng ganun-ganun na lang. Ang tawag nga dyan is momentum. Oo, momentum shifter yung mga ganun. Momentum shifter. Mga dunks, mga 3 points, mga fast break. So yun, mga kailangan iwasan yun. Speaking of 3 points, partner, nasa Kamaligan, yung isa sa mga sharpshooter dito sa Naga or sa Kamsur, si Joshua Ayo. And sa ngayon, hindi pa siya nakakapagpakita. Another steal na naman from Kamaligan. Oo, but before that, si Bautista naka-steal din. Kaso hinayaan niyang tumira and mintes yung Kamaligan. Taugan ngayon, nagbababa ng bola. Taugan, crosses over. Sa kanya pa rin. Partner, pag ganong klaseng possession, ano yung mga sasabihin mo sa player mo at siya nang nag-rebound, siya nang nag-dribble, siya pa rin ang titira? I think you need to pass the ball. Oo. Pagod ka na eh. Na-rebound mo na, naka-contribute ka na, naka-rebound ka na. And as you run, you need to pass the ball. Oo. 2 versus 1 yung nangyari, so you give the ball. Oo, nakita natin, libre na sa Estopacio on that corner, kaso hindi na ibigay. And ayun, turnover, and they have given another opportunity for Kamaligan to expand that lead. Yes, Coach Pete. Yun nga yung from that decision making, napunta ngayon dito, which is napaganda. Nagkaroon pa ng bonus, Dito free sa throws team, to sa team Kamaligan. And nakikita natin, since the start, talagang every advantage na kayang exploit nitong Kamaligan, they are exploiting it, they're attacking, taking advantage talaga. So Pragaso on the line, shooting 2. Namintes yung unang free throw niya. And right now, on that second shot, yes, it's good. So we have another substitution. Papasok na, partner. Papasok na ang lason ng Kamaligan. Yung laro nito versus Naga, isa to sa mga outscouted, unscouted na players. Oo, kasi pagpasok nito against Team Naga, biglang bumitaw kaagad ng corner 3. Nothing but the bottom of the net, partner. Nasundan pa sa wing.
Nakita natin yung coach ng Naga City noon. Talagang nasigawan niya yung mga players niya because hindi nga na-scout and hindi humahabol dun sa player na to, si Canosa. But right now, it's Ayo. Thought about it. Canosa, hindi pa bumitaw. Si Aquino drives baseline and na-foul. Good to see si Aquino naglalaro na ulit from injury. Last game nila against Naga. But I think hindi pa healthy ngayon. 100% si Aquino. Coach. Pero as a basketball player, we don't really play 100% kasi sa practice pa lang, bugbuga na. Talagang kailangan mo lang, yung isip mo lang, i-mindset mo, di ba? Na kaya ko to, ipupush ko to, pinaghirapan ko to. Yes, totoo yan, Coach Pete. Kaya sabi nga niyan, di ba, the way you think dictates the way you act. Di ba? Fast break opportunity broken up by Bautista. Eto si Bautista talaga dati. We call this the big bad bout kasi every time na may pupunta sa painted area, he touches them up, makikita mo na lang nakahawak na sa tagiliran or tumumba na. or after the game, Yan. ay peklat ka na kasi namumurot yan eh. Oo, pero mabait po yan si Baut. Yes, Isa po totoo. sa mga mababait na players yan. Very competitive lang yan si Bautista. And makikita mo naman sa sa laro niya. Ngayon, Estopase shoots. Estopase misses na Ayo with the rebound. Binaba ang bola. No look pass. Canosa shoots. Yun. Kaboom! Yan yung sinasabi mo kanina, Coach Pete. Pumasok na yung isa. Oo, eto na yung laso ng kamaligan. Hindi mo sukat akalain. Pero ang sabi nga dito sa atin sa Kamsur, hamak that. Okay, it's Magaraw basketball again. Estopase, naghahanap ng papasahan. Nakuha ni Bautista. Estopase, magbababa ng bola. And the 8 call is... seconds violation. Actually, 4 minutes na Coach Pete na-stuck yung Team Magaraw from 18 points. Oo, so dapat mag-double time agad sila ngayon on how to break this drought. Kasi nakakaano to sa mindset on the lead na bumalik na uli si Barde. Na alam din natin na isa rin to sa mga kilalang players during his college days, Coach. Saan nga ulit ito naglaro, Coach? Naglaro to sa NCF Tigers during his time. And naglaro din. Di ba? Yes, Coach Pete. By profession, si sa PNP. So makikita natin, hindi lang siya player, but he was a good student na ngayon, in his profession, he's one of the good guys na nagbabantay sa ating seguridad. So ngayon, may turnover na naman, and Estopase with that. Yun nga, Coach Pete. Naka-shoot na si Estopase ng isa. At least, natapos na yung drought nila from 18 points. Ngayon, 19 na. sila ngayon. And binato, Ayo, nag-fake, looking for someone. Canosa shoots. Uy, first miss ni Canosa. Bautista with the rebound. Binigay kay Estopase. Passes to Taugan. Taugan drives. Kick out. Pass to number 13, si Adolfo. And there's a lane violation. Kamaligan gets the basketball again. So bumalik na si Pableo. Pinalitan ngayon si Canosa. Kanina first quarter, kumana ito si Pableo ng 3 straight baskets to open up the game. Ignacio with a shot. Ignacio making that 3-point shot. So hindi lang po si Canosa ang bumibitaw ng tres dito sa kamaligan na big man, but also ito si Ignacio. Bautista passes to Estopase. That was a good cut, Coach. Ang ganda nung movement without the ball. How important is it for a player to be able to move without the ball, Coach? Yun, so Ignacio again, humataw.
And that's the second basket ni Ignacio. And nahihirapan pa rin naman tong Magaraw to break that trap. So, makikita natin, depleted na yung oras para mag-set up. Na-break man ng Magaraw yung trap, pero konti na lang yung oras. Yes, totoo yun, Coach Pete. Isa sa mga philosophy nga natin as coach, yung 888 8 seconds para itawid, 8 seconds to execute, and 8 seconds para sa demote plays natin. But for now, ang nangyayari ngayon sa Magaraw is puro na sila demote plays ngayon. Kasi sa baba pa lang, pinipressure na sila ng Team Kamaligan. Oo, so no chance really to set up their offense. And siguro ito yung reason kung bakit talaga nagkaroon sila ng drought dun sa last 6 minutes. Rebound by Barde, pushing the ball. Naagaw. Ay, hindi naagaw kasi napasigaw si Estopase. Natabik. Bautista diving for the ball, and that's 2 points for Team Magaraw. Pableo, tinesting yung depensa ng Remolyo. Ihinulog. Ang magandang nangyayari ngayon sa Team Magaraw is yung Team Kamaligan, rin-rush din nila yung offense nila kasi nga matatangkad sila. They think may advantage sila sa fast break, pero hindi nila na-realize is rush na pala yung ginagawa nilang mga tira. Kaya nakaka-rebound ngayon yung Magaraw, nakakatakbo, nakaka-fast break sila. Yes, coach. So yung replay natin kanina, nakita natin yung hustle play ni Bautista na pagyuko niya, denive niya na lang yung bola para maibigay sa kanyang kakamping si Taugan, which is right now shooting 2 on the line. Sa tingin mo kaya, Coach Beat, assist ba yun? Assist yun, coach. It's a very beautiful assist kasi, di ba, yuyuko ka na, denive mo pa. Ang gandang play nun, coach. Ay, substitution, si Coach Ayi, bumalik na. Nung panahon natin, mas mahirap mag-dive kasi semento yun eh. Oo, coach, may kakilala akong player dati sa Ateneo. Ang hilig dun mag-dive. Kung saan-saan, kahit may railings na, dive pa siya ng dive. I believe, number 9 siya dati sa Ateneo, kaso di naman sikat yun. But yung hustle play niya is very evident. So, Santa Maria with a 3-point shot. Ayun na, may pumasok ng isa kay Santa Maria. I think nakaka-break in na tong Santa Maria. So, lahat na sila ngayon na Coach Pete, pumupukol na sa 3 points. Oo, and makikita mo, once na shoot ka ng 3-point shot, nagko-close out na sa iyo ngayon yung depensa and kayang-kaya mo nang atakihin ngayon. So, yung threat mo ngayon, outside and then inside. Yes, totoo yan. And kailangan maging aware doon ng Team Magaraw ngayon. Kasi athletic yung mga Team Kamaligan, since pumapasok yung outside shot, fake, drive, yun yung magandang nangyayari ngayon sa Kamaligan. Yes, coach. And si Peñas, nakabuslo na naman ng 2 points. Sa hustle niya na naman. Rebound by Ignacio, nagkatapikan. Nakuha ngayon ni Marjon Barte. And there's a foul on number 23, si Richard Remolyo. Going to the line, si Marjon Barde, shooting 2 shots. So napansin natin, dalawa yung Barde sa Kamaligan. Yes, totoo yun, Coach Pete. Magkapatid nga itong dalawa. Itong isa naglaro sa UNC and ito naman isa naglaro for NCF Tigers during their time. So very competitive yung family na to, and I think during their times din naman sa mga inter-barangay, mga ganyan liga, nagkakakampi yan, and deadly duo yung magkapatid na yan, coach. Totoo yan, pero kapag magkalaban naman yung dalawang yan, nakala mo hindi magkapatid. And that's the spirit of competitiveness. Oo, walang kuya-kuya. Uy, offensive rebound pa ni Ignacio, and 1. So coach, gaano ka-importante ba na makontrol mo yung rebound, makontrol mo yung board sa isang basketball game? Control mo yung, if you control the rebounds, makakatakbo ka. Magkakaroon kayo ng fast break opportunities. And at the same time, masiset nyo yung tempo. Kayo mag-set ng tempo ng laro.
Oo, coach. Kasi di ba, paano nyo isushoot yung bola kung wala sa inyo? So dapat makontrol nyo yan at makuha nyo yung rebound. Eto na ngayon, nag-set up na ngayon ang Magaraw. Corner shot by Peñas. No good. Rebound, nag-agawan yung magkakampi. Nakuha ngayon ni Lionel Barde. Binigay sa kapatid niya. Cross-court pass. Santa Maria, no good. Rebound, hustle play by Barde. Nakuha pa ni Ignacio. Ignacio, offensive rebound. Sa kanya na naman. And sumabit na. How will you stop this kind of rebounder na marunong gumamit ng katawan and magaling tumiming, coach? Sa akin, you need to stay in front. You need to stay in front. Taas mo yung kamay mo, huwag ka na lang sumabay. But I think kailangan nilang ipasok ngayon si Bautista just to stop Ignacio. Mukhang narinig ka, partner. Nakita ko, naglalakad din si Bautista para mag-sub in kasi is doing a lot of damage pagdating sa ilalim. Totoo yun, Coach Pete. Nakaka-offensive rebound na, nakaka-rebound, nakaka-shoot pa ng 3 points. Ngayon, nakaka-contribute pa sa free throw line. Plus, nakakakuha pa siya ng foul sa kalaban. Pag alam natin, pagdating sa endgame, malaking bagay kung foul trouble ka ba o hindi. Kasi yung mga depensa mong pangdikitan, baka magdalawang isip ka kasi baka ma-foul ka. Di ba, coach? Yes, totoo yun. Lalo na kung isa ka sa mga key players din. Santa Maria drives to the basket. Ayun. Makikita mo tong mga moves ni Santa Maria, coach. Hindi siya flashy, pero pag ginusto niya maka-drive sa basket, nakakarating siya malapit at in front of the ring na. Totoo yan, Coach Pete. Ang maganda kasi dito kay Santa Maria, two-way player. Two-way player to eh. May depensa, may opensa, and at the same time, talagang may outside shot threat talaga tong si Santa Maria. So magdadalawang isip pa din if magko-close out ka or bibigyan mo siya ng space. Oo, so kumbaga, coach, pick your poison ka dito kay Santa Maria. Okay, so right now, nagtatrap pa rin naman tong Kamaligan and a backcourt violation ngayon yung naitawag. Miscommunication between Bautista and Coach Arce. So it's Kamaligan ball again with them leading 50-26. So right now, Coach, we will be going to our other courtside reporter, si Miss Carmela. Carmela, pasok! Thank you, Coach Peter and Coach John Paul. Magandang umaga mga kasurog. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter. Team Kamaligan is now leading here in our second quarter against Team Magaraw. As we can see, doble kayod ang Team Kamaligan right now since galing sila sa pagkatalo sa kanilang unang game laban sa Team Naga. Kaya they are going to bounce back para makuha na ang kanilang unang panalo dito sa ating elimination round. But before anything else, mas sisiguraduhin pa nilang mabuti ang kanilang depensa. Ayon nga kay Assistant Coach Bastes Sevillo, they need to focus on their defense dahil ang opensa ay darating na lang yan. Kaya focus lang sa tight defense. That's the latest update. Balik sa inyo, Coach Peter and Coach John Paul. Thank you very much, Carmela, for that report. Now we have only 4 seconds remaining in our first half. Pableo on the line. He's going to shoot for 2. Nabanggit kanina doon sa report ni Carmela na stick sa defense kasi yung offense darating na yan. Ilang beses na natin yan narinig, Coach. Simula bata, narinig na natin yan. And it proves naman talaga na totoo. Kasi pag maganda yung depensa mo, makakuha ka ng magandang stop. Ang ganda sa pakiramdam nun, di ba, Coach? Yes. Momentum kasi yan eh. If you don't play defense, wala din mangyayari sa teammates nyo kung puro lang tayo offense. Okay, so naagaw na and during the last shot, tinamaan po yung ating shot clock. So right now, it's 58-26. 58-26 in favor of Team Kamaligan. Yung depensa nilang trapping has been
the key factor kung bakit lumobo yung kalamangan nila. Kasi kung palitan lang naman sila, I don't think hindi ito lolobo ng ganito kalaki. So, hopefully, itong Team Magara would be able to adjust dun sa defense na ibinibigay ng Kamaligan. Okay, so again, it's 58-26 and we will be right back after our halftime. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa ako Bicol, kadakulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Ayos lang matapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habulin ang pangarap,
Okay, and we are back for our third quarter dito sa Kamaligan versus Magaraw. So during the first half, may mga players tayo na talagang pandikdikan yung ginawang laro. Sino-sino yung mga yan, Coach JP? From Kamaligan, Coach Pete, Ignacio, kumanana ng 18 puntos and 7 rebounds. At ito naman si Pableo, number 24, kumanana din ng 9 points and 9 rebounds. So, sa Kamaligan, Coach, no, nakita natin yung effectiveness nito ni Ignacio and also nakita rin natin na from a strong start, hot start nito ni Pableo, biglang bumaba yung yung production. Foul, Aquino going to the free throw line. Sa Magaraw, Coach, may mga play Pase with 13 points, 1 rebound. Taogan. Hopefully makabawi ngayon tong Team Magaraw, and for Kamaligan naman is to keep on putting on the pressure para hindi sila mawala sa focus. Yes, from their pressure kasi ng Team Kamaligan, nakakatakbo sila eh. So lahat ng nasa loob yun, kaya magdala ng bolo na sa pass. Rebounding sila ngayon, and eto na, drive na nga. Shoot! So pag binigyan mo to ng open shot, puputok din to at kakana din to, Coach. Totoo, Coach Pete. Pero ang pinaka-arsenal talaga nito ni Aquino is yung yan yung ginagawa niya. And mahirap makita sa ibang players. Pero sariling sikap ang ginawa niya. Buti na lang, hindi nakapag-convert tong Kamaligan. Esto passes to Rambaon. Pulls up. Yes, it's good. Eto na. Yung magandang nangyari. Oo. At least open shots, na-convert nila. And sana makamomentum sila ngayon. Oo, kasi alam naman natin, Coach, na sinasabi nga, bilog ang bola. As long as you go one possession at a time, one defensive stop at a time, one basket at a time, meron tayong pag-asa para makahabol. Yes, as a coach, Pete, as a coach, alam mo yun. Alam mo yan mga ganyan na filosofiya. Possession by possession, and after that, you move on to another possession. Yes. So, ang ganda ngayon ng depensa na pinapakita ng Magaraw. Naka-steal na sila kanina, but si Santa Maria, napansin niya kasi sa pagiging veterano ni Santa Maria, alam niya na pwedeng mag-shift ang momentum pag wala pa silang na ipakitang output. So, ang ginawa niya talagang kinuha niya yung bola and drive niya just to make a stop dun sa momentum na binibuild nitong Magaraw. Yes, yun yung mahirap ngayon na na-offset na naman yung momentum ng Magaraw. Second shot by Santa Maria. Yes, it's good.